Alin nunahin ko? Yung gano'n? One viewers, hello. Good morning. Yung gano'n mo na? Mom, 100. Diyan lang, dyan lang. Okay. Papa, gusto ko mag-cold this water. Papa, gusto ko mag-cold this. Kasi yung cellphone ko, bakit di na Papa, naka-charge? gusto ko mag-cold this. Saan yung cellphone ko? Saan yung cellphone ko? Dito. Saan? Bakit binigay mo sa akin naman? Ay, wala doon ko pala. Daming nanonood ah. Mga wala. Daming nanonood. Okay lang. Hello, 3 viewers. Higado. Unang luto. Higado. Kasi kaya dito. Ayan. Sobrang ganyan. Comment po kayo. Tingnan mo. Comment tayo, comment. Ay, hahaw. Nanay ka, Mom. Okay lang, arko din. Alin? Iba pa yun. Yan ang dito. Basta rin ka. Kung sabihin mo nga. So viewers, ano po? Sino ko kailangan? Dito. Dapat ang Ito. Ay mga kapatid Jason, bali yan. Unang lulutuin ko ay igado. chik. Kumagalit na rin siya. Yung mga sangkap ng igado. Yan. Ito naman ay dilaguan. Ito na rin yung mga sangkap niya. Yung igado ko. Dito pa rin. Right? Ano? Hello? Where's my lock? Ako ito, Billy. Tulad sa portals yan. La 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 la. Ay. Ice cream. Papa, Ice cream. PG yung nakita mo? Yung black suit ko na papa? Kaya na. Igado na walang sauce. Walang sauce yan. Ano lang yan? Natural na luto Ito, Papa. ng igado. Ha? Yung black suit. Malagaan ng arte yan na luto ng igado. Malaking advantage talaga kapag marunong magluto. Bebe, hinaan mo nga, bebe.
Nakakailangan mo. Nandun siya ngayon. Sige, hinaan natin ng konti lang. Charge. Sorry. Konti lang. Hello, try na sila. Hello, Good kasama morning. na. Good morning. Morning pa. Pag di pa 12 morning. Diba? Ito may charge to. Ito. Oh, yan. Simpleng buhay kay saya. Oh, nandito yung isa. Yun ang nag-charge dito. Yun yung mag-charge. Charge ko ng isa. Sino ka pa? Walang hindi magagawa. Lalo't ng sintila. Sama-sama magkaisa. Tamang food trip lang to. Wala tayong inuman. Ano, mainom tayo mo? Ha? Tubig. Pwede. Ching, ching. Walang hindi magagawa, lalo't ng simple ka. Sama-sama, magkaisa. Yung ano, dugo mo. Masingi ka ng tanlad din. Speaking of tanglad, kamusta na kayo? Hmm? Hmm? Ano kaya yung tanglad natin doon? Ganda pa naman ng dugo na yan. Pure na pure yan. May pasintabi din po. Sa ating mga Yo! Naalala ka na. Siyempre, maraming salamat sa mga bumati sa akin kanina, mga nag-message. Maraming salamat sa inyo. Tingnan nyo na lang dun saan, may upload ako. Kaya nag-ano muna ako, nag-live. At sa mga tumawag, sa mga nag-text, sa mga nag-comment, mga pagbati sa akin, thank you. Palambot yung ko ng gusto. Yung dinuguan, dito na kabila. Huwag lang tayong malulubatan. Dapat pala, hindi na ako nag-live. Sinupon mo. Ay sabay, subukan natin itong matagal malubat. Ang ba na ng buko no? Ma? Ang papagupit na naman ako. Bakit uwi ba ako? Ang pinitan. Init nga. Nainit talaga. Hindi magagawa. Lalo ang simple ka. Sama-sama magkaisa. Takpan. Saan pakit dito, ma? Ikaw, bigyan mo ano? Ha? Bigyan mo ano?
Ayun. Maghapon yung live na yun. Talagang ko ng COVID. Dami sanang pansit dito yung dala ko. Ayan, dami pa niyan. Kaso, ayaw wag na. Masisira din yun. Mananawan. Kung nasasawa na rin. Kaya yun, masyado din naman ako mahilig sa mga spaghetti. Ganun. Kaya yun, naisip ko, ano na lang, ulam. Ulam na lang. Kasi, yun nga, yung ulam na yan, abot na yun sa amin mamayang gabi. Baka umabot pa yun kinabukasan. Very good. Kasi mahilig very good naman. yan. Ay. Kanin na lang yun. Kasi kami-kami lang naman dito. Hindi naman tulad sa, saan ba? Kanin. Luto na ang Hindi naman kanin. tulad sa probinsya. Doon lang ako kung sa probinsya ko nag-birthday. Sigurado may video okay na naman doon. Kung nandun yung mga barkada natin. Mm. Dito kami lang naman. At yun, sagot kay Tito Jun. Akala niya nasa Bicol na ako. At yun, nag-unlock sana doon sa kanila. Kasi dito na ako eh. Next time na lang. Oh, di. Act 1. Kaso di pa okay yung birthday ko. Di pa okay. Di pa ako binabati. Di ako binabati. Ay, si Kuya rin eh. Hello Kuya Rene. Salamat. Idol, happy birthday. 21 ka na. Opo Kuya Rene, 21 na. Masyado akong matandaan. 21 plus. 21 ka na. Congrats G sa naliman. Pado ah. Salamat kay Kuya Rene. Ay, kanila pa yan si Kuya Rene na ano, nag-message pa sa akin sa messenger yan. Salamat. Ang init. Gano'n na Kuya Rene yung niluluto ko. Sarap sana ng ano kasi walang kanyang katagay. Sunod dito yung lulutuin ko. Lamang loob. Pasintabi po. Dinuguan. Pasintabi po. sa Pwede naman ating- pala ito ganito. Dapat pala din na kumuha ng dugo. Pinusta ko na lang siya. Tostado. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng binubuan. Sa Yan, ating- kumukulo, kulo. Kaya rin eh. Pansin siya na wala akong pang... Ano ba? Walang babasa. Okay lang yun, Kuya Rene. Matik na yun. Basta bumati, okay na yun. Napakalaking ano na yun. Pagbati. Salamat. Ay, bumukulo na yung igado natin. Yung igado na tumapot-lapot. Hindi ko siya lalagyan ng mga tomato sauce. Normal lang ito na igado. Para maiba naman. Pero masarap yan. Hindi na ako pa po. Masarap pa naman kasi.
Sakit ako, sakit sa bulsa. Parang parehas tayo, Kuya Rani. Sakit sa bulsa. Ang importante, bumati, yun lang. Sapat na yun. La. Ikaw na pala. Yung ano mo? Ida pa? Para sa magsunod yung kuko. Malat talaga ngayon. Ang importante ano, kahit walang pera, basta walang sakit. Makakaraos ka rin yan, kaya rin. Ay, napakainit. Five viewers, hello mga silent viewers. Ilan? 5 viewers. Pwede kayo mag-comment. Hindi lang baso ito. Baso-baso ko. Ba't yung basuhin mo? Charge ko yung cellphone. Ano, dami nila oh. Charge ko yung... Charge ko yung... At yung mga nagbati sa akin, doon sa vlog ko mayroon doon. Thank you sa inyo. Lahat. Yung tumawag, may tumawag sa akin eh. Nagbati. Ang sabi ni Karen, isang buong buwan wala akong income. Eh? Magkakaroon din yan Karen eh. Tiwala. Hindi na tiwala lang sa sarili. Ha? Ako rin ano eh. Ngayong buwan wala rin akong kita. Hindi umabot yung dollar ko. Pero okay lang yun. At least, kasama ko rin sila. At nakapahinga rin. Tapos hantay-hantay. At wala pang yung hospital kung kailan yung opera. So, kailangan natin maghintay. Tsaka laging lang, yung positive. Huwag lang tayong mabigyan ng negative. Pag negative. Positive lang lagi. So, let's... Atay Baby, pwede na kayong maligo na. 10:40 na. Mamaya kakain na tayo. Dito na lang. Ulit ko sa'yo ang nadama ang aking puso. Ang damdamin ko para lang sa'yo kahit kailanman
Babago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay matatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. 6 viewers hello. Wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay ka. Nag-iisa. Buksan pa ang bibig ko. Matatagpuan. Maraming mo ko. Hindi nais na mawalay ka. Kahit kailanman Ate Legia. puso. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. The best. Eh, pwede naman palang ano. Bili ka ng pots. Eh, may tira at ako. Parang mayroon ako dito. Hello. Comment po tayo para malaman natin kung sino. Silent viewers kasi ito eh. Para mabati ko rin kayo. Yung pangalan lang. Oo. Ito yung mga sangkap ng aking igado. Gulay. Saging. Napakano rin talaga pag marunong magluto. Hindi ka na bibili. Alam mo din natin mga sunod. Popcorn! At yung karne. Popcorn! Di ba't sabi mo, Popcorn! mahal mo ako? Papa! Hindi So, na. nagtag ko pa din. Ulit. Ano mo lang yun? Oo. Hmm. Give me that. Good. Give me that. Ano? Ate Le, para ko. Test mo nga yung karne ko, pinasa yung lambot na yan. Ito. Yung lambot lang. Para ilagay ko na yung gulay. Kasi anong oras na. Papa, meron. Hmm. Ba't meron shoes? Ba't meron shoes? Ba't parang shirt yung bus niya, Papa? Ano? Ano? Gas. Hindi ka pa nga nakakamit eh. Gas na eh. Matigas. Hindi, ilagay mo dito. Balik mo. Ay, pinapatis kayo. Hilay pa. Three viewers, hello. Dami ah.
Nalalikot na. Huwag nang limutin. Todo. At itong saging panghuli lang naman doon ilalagay kasi naprito na. Luto na bugas na. Kaya magpapalapot sa baw. Yung saging. Gusto. Ayan. Mama. No. Huh? Huh? What is that? Baby, nak, ligo na na. Para mamaya magkakain na. Mama. Di mo iiwan. Darating ang iyong kagandahan niya. Sulit ang gandang. Hi guys, ka na dito. Hello ka dyan, mga kaparinggis. Dito. Hello. Tangkad no. Ano na siya? Grade 5 na siya ngayong pasukan. Diba? Parang kailan lang. Mga ilang taon na lang, high school na. Sunod, college na. At may ano na rin ako niya. May plano na rin ako dyan sa anak ko. Bakit? Tigil na. Umiyak yung mga misis. Bibi ko naman. Bakit? At mag-ano kami. Kaya sabi ko, mag-savings para sa pag-aaral niya. Grabe naman. Ay, Parang yung time deposit. Ligo na nak, dali na. Malambot na siguro ito.
Hello? Hello po. Ay, init. Ay. Kita, bili ka Yes. dito. Napaligo ko na sa Bili baby. nga tayo ng Si Bebe. sasakyan ito. Ay. Bili tayo ng sasakyan. Nangyari na ma. Pag malaman ang pera sa tita. Yo. Kasi si Bebe, wala pa ba kasi Bebe? Napaligo ko na. Ako na kukuha. Ayaw. Hindi ko pala. Ayaw. Bakit nakapadyang ka ang init? Kaya nga pala na. Meron doon. Madami. Ay, doon pala. May Yun na nagmuro ko. Tita, may gusto kong sasabay kay Ate Pili. Si Ate Helen mo na po. Mamaya kayo sabay ni Kuya Totoy kasi parehas kayo boys. Yung boys, hindi kasabay yan sa girls. Ano, isa na na? Sa akin kasi yung Ay, lambot. Yung lambot na yun. Ito lang sa akin. hindi makikita. Okay na yan. Kasi pala naman kung Medyo. sobrang lambot. Hmm. Ah, sorry. Gulay. Magbibig. Nasilat, nasilat. Mamaya na ito. Chili. Sige. Bell pepper. Big pepper. At pasensya na po. At di natin mapakita yung niluluto. Wala signal. Wala. Hindi abot Akala yan ko. yung signal. Kaya hindi natin Yun lang mo sila. mapakita. Bahala ka. Ang mga pinto mo. Ang ganitong mainit. Ang ganda ng ating itsurang lakot na lakot. Pinto mo buhay ko. Alam mo buhay ko ikaw. Pinto mo buhay ko. Mainit. Mainit na pinto. Ayun na. Banidi, banidi. Pa! Itong ito. Bakit? Nasa Bicol sana yung ano? Kurso. Chocolate factory sa kayong Absol. Absolute pa talaga. Yung Absol ka sa akin. Yung maganda. Maraming pagkakataon. Ay! Birthday ko pa naman. Ngayon sila yung magko-concert doon sa Bicol. Ganda rin. Maraming pagkakataon. Para makita sila. Kung nandun lang talaga ako, di ko yung palalagpasin. Concert na yun. Sigurado. Abzonta. Siya yung kumanta nung ano, yung title na Demonyo. Ikaw ay ang badbad sa impyerno. Oh, ang demonyo gagabay sa iyo, pabalik sa lahat. Kumakanta yung anak ko. Basahin mo ah. Basahin mo yung mga Mababasa, wait lang. Diyan ka magbasa ah. Dito. Habang tayo ay paakyat. Parang Jason ba? Diyan ka magbasa ano sa... Wala, ay, paano ba to? Tanga sa cellphone. Parang Jason bakit hindi, Lakasan mo ma. hindi pa na-o-operan, Mrs. Mo. Wala pa pong ano po eh, naghihintay pa kami na Basahin mo yung pangalan ng mag-comment. si Rina Direct. Ay ma'am, ano po, wala pa pong ano, naghihintay pa kami ng update sa PJH. Magte-text po kasi yun eh. Kasi ganun na po ngayon, hindi tulad dati. Kasi nung dati, pag natapos mo na yung laboratory mo, pag natapos na yung check-up mo, automatic, may schedule na sila kung kailan talaga. Bibigyan na sa'yo. Nilagay ko na rin yung... Hindi tulad ngayon. Yung ngayon, magte-text sila Sarap niya. kung kailan ka
iinom ng Nakalive gamot ako. para pagdating ng operation is Asawa. clear yung Pawis. ano. Kung halimbawa, Pawis na. yun sa akin, yung sa ilong, bago ako maoperahan, magte-text na sila. Dapat pag text nila, 7 days, iinom na ako ng gamot. Yung may nareseta na. Tapos, pagkainom, doon ako pupunta sa kanila. Doon yung operation. Yun yung paliwanag nila. Para pag pagdating daw ng operation is maluwag. Yun po. Hindi na katulad dati. Ngayon maghihintay. Kasi dati, di ba? Ngayon'y maghihintay ang isang katulad ko Dati kasi pag natapos na yung laboratory, na natapos na dati yung ay nagmahal check up, may schedule na agad kung kailan. Ngayon, hindi ko pa po talaga alam. Kasi naghihintay kami ng text. Nakita mo sa kanila yun. Text Para talaga. alam nila. At siguro, bago matapos yung buwan, babalik ko ulit ako din kung wala pa rin text. Mag-update kasi pasukan na po yung mga anak ko. Mga Mga bata. anak, isa lang naman anak mo. Anak na rin natin yung isa. Yeah, isa lang. Yung mga anak. Mga bata. Yan po. Medyo sana this week or son bago matapos yung kasi ang hirap uuwi kami. Mahirap kasi kung mag-transfer ng school ang bata. Medyo pag sa probinsya parang mahirap mahirap isa Mahirap maging Kumbaga, mahirap. Mahirap maging kung mahirap. galing probinsya, hindi ko na nila lahat. Kung pag galing kang probinsya, pa sa school dito medyo mahirap. Parang walang tuwala sa anak niya. Hindi yung sa ganun. Ang Parang nga sa akin, parang mas maganda dito si Baby mag-aral eh. walang nakaso. Kasi dito, half day lang ba? Hindi. Ang ko, siguro makatapos yung elementary. Mahirap kasi siya ng i-transfer. Gusto ko matapos muna yung grade 6 niya. Para Dito, mapaghandaan update lang. din. Advantage yung puro. Kung ganun po yun, maghihintay kami ng text. Pag nag-text po, doon na ako magsisimulang uminom ng gamot. Pag after, kasi di ba po yung gamot is 7 days antibiotics, ganyan. After ng 7 days, ang alam ko, pupunta na ako doon yung operation. Hindi na tulad dati, kasi nung na-operahan din ako, doon din sa PGH, ganun yung, iba yung doon eh. Pagbigay ng schedule, na-confine na ako doon ng 7 days. Doon na po ako uminom ng gamot, doon na po ako Bakit? kumbaga, yung katawan, kondisyon yung katawan, doon ako Ah? naggamot. Ngayon po, iba na. Parang sa labas, parang dito ako Mamaya, uminom ng dito gamot. mo kay mama mo. Pupunta ako doon sa population nila. Iban, lakas na iban. Hindi mo namin si Baby. Sabi na lang ako. Sabi na lang ako. Ganun na po yung may ilagay. Yun po yung kasi 16 years ago, na-operahan na din po ako. Kaya medyo nanibago ko ngayon. Kaya sobrang hirap na lang kasi matagal na siya. Medyo Ligo na kayo ng ulan po ito eh. ligo na ulan. Ligo na kayo ng ulan. Ayaw nyo? Ligo na! Ligo na ulan! 5 viewers, hello. Comment po kayo. Para nga po maging madali na eh, yung opera sa kanya kasi yun, nahirapan din kami rito. Kasi yun nga, walang income masyado. Tapos magpapasukan na, naabutan pa yung abutan pa yung school year. Kung akala namin, bago magpasukan ay maopera na yung misis ko. Kaso hindi, dalawa yung opera na gagawin sa kanya eh.
Yung una, yung ilong tapos tenga. Kaya, sabi ko nga sana sa kanila, dito na mag-aaral yung anak ko. Para ako na lang yung pupunta-punta rito, uwi ako dito, gusto ko ako. At ayaw hindi. Ma, tawag ka ni Bibi, ma. Kasi nga, may trabaho pa nga ako, papasukan, yung daling trabaho. Sasabi niya wag daw, kasi yun nga, naiyakan niya rin sa mga pagkakang magkakasabi. Kasi pag tanggapin ko yun, wala na, blood. Diyan na talaga magkatrabaho. Tapos, yun, sabi niya, mangungupahan, parang parehas lang din daw yung malapit na maluto yung aking igado. Hindi na, wag na! Mapulis ang paa. Mapulis ikaw. Dali na. Oo, bakit ang marila ka nila mo? Ha? Yung igado natin. Yung igado. Bakit ang marila sa loob? May ano ba? Kaya ba ng sipon? Oo, yan. Saglit lang. Pwede mo iharap. Ito ba? Ayan. Para makita nyo yung aking niluluto. Sa live yan, oh. Sarap niyan. Mapa-i-vlog mo. Oo. Okay ba? Ay, hindi ko na nakakita yung paano nilagay yung saging. Sarap, simple lang. Wala akong mga instruction. Pero dito, ano na, dito. Ay, sabi sa kanong pinag Ma, dito pa magbasa, ah. Oo. Di pa kasi salisan. Paano ba to? Pag Paano magbabasa ako, itatouch? Paano touch? Saka huwag kang mahiya. Maganda ka naman, ba't lang mahiya? Sensya na sa tanong ko. Okay lang po yun, Ma'am Marina. Pinapadalan naman kayo na mag-sponsor. Opo, marami po ay, ano ba sasabihin ko? May nagpapadala po at sobrang thankful po kami sa mga, sa mga sponsor na nagpaabot din po ng tulong. Kasi parang, wala talaga yung sponsor. Sobrang, dito mga sobrang hirap talaga. Sobrang baka di rin naman pinuloy na kasi sobrang kinakapos din. Kaya sobrang thankful kami sa mga sponsor na nagpabot ng tulong, may nagbigay na magpa-vlog. Yun. Maraming tulong na nung unang-una. At syempre po, kung may mga pagkukulang din kami, kung may mag-sponsor kami, hindi po masyadong yung pangalan yun. May nakakalimutan din po kami. Pasensya na rin po kung nakakalimutan din namin na kapiin kayo. Kasi madami din po talaga nagpaabot ng tulong. Simulat Ayan na. pala. Gusto mo na. Ang galit. Ayan na po. Baba mo. Mga matapon. Bayaran yan, mga matapon. Kuha ka na nagalan. Okay na siya. At dinubuan na. Kasi tabi po sa ating mga kapatid. Mga di kumakain na nga. Bawal na kami din. At sa ating mga kapatid sa rin po namin. Nabibilang mo ba? Naligo rin? Pasensya na po sa mga hindi kumakain ng linuguan po. Dito ko ilalagay? Ano? Dinubuan? Ay, ano? Dito mo? Bukas pa yun. Dito naman, parang maganda naman. Ayun po. Ang stainless.
pagsubok lang yan, dadating ang panahon, malalagpasan mo din yung magpasal palagi. Opo. Thank you po, Ma'am Rina, direct. Parati po. Doon na lang kaya, ma. Ano? Stress na yun. Para maganda naman yung pagkaan. Hindi ko kasi abot eh. Hindi ko naman siguro. Ha? Kasi naman siguro, kaya lang naman. Kaya naman kasi ito eh. Okay na. Pupunasan natin kasi baka ano, sa panis. Mainit pa naman dito. Bala ko sana, sabi ko ba ganun ano, kaldo ito sana lulutuin dito. Ito naman, kaldo. Yan, luto na yung igado. Shoutout sa mga mahilig sa igado. Pista na yun. Magluto kaya tayo dito. Magtinda. Magtinda, pwede rin. Ano tanong, may bibili ka? Wala namang sa ating nakakilala ka din ng gusto. Para dagdag ko. Bala ko nga magtinda dyan sa daan. Pwede naman. Magtinda ng gano'n. Ubus dyan, sigurado. Magtinda ng fishbowl. Kasi ang hirap kasi dito magtinda. Kahit ano, basta marangal na mag-gusto kaya ko yun. At nga magpinda tayo ng balot dito. Na. Wow. Yan, comment po kayo. So viewers. Sarap papakin. Sarap papakin mo. Meron ka naman yung magbukas. Bawon. Yung ano, tikman mo yung... Kasi yung iba kasi, yung nagsasabi, na dapat daw yung atay, hindi sinasabay kasi matigas. Eh, sa mga pistahan nga, mga ano na nagluluto akong marami yan, kasabay yan. Pero hindi naman tumitigas yan. Pag mainit. Parang titigas yan. Ang kuminto siguro dyan, depende yan sa ano, sa pagkakahiwa. Hindi, ang alam ko kasi, kasi inaano nila, Hindi matigas yan. pinaprito nila para Kasi, di naman sa pag ano sa mga iba na nagluluto. kita ba? Yung iba kasi, ginagawa nila, luto na yung karne tapos ipapauli yung atay. Ang mangyayari yun, yung atay, hilaw, balansa yan. Wala na pala. Tapos, yung gayat dapat ng atay, manipis lang kasi pag malaki, alam mo, ganito kalaki yan na ginayat mo. Pag lagay yan sa ano, kung baga maintinit na siya, lalapan pa siya. Lalaki pa siya. Nagtinda, di ba tayo ng prito katay? Tapos ang mahal na ng ano. Piniprito ko nga yan, yung atay na yan. Ginawa ko negosyo yan din sa Bigol. Kaya itong atay ng baboy. Mabinta yan. Kaso mahal na kasi. Ayun, man, kung hindi ko, ipakita mo muna bago ko nag-iisa. Kuha ka ng ano doon. Suyo. Yung Yan eh. tanggal. Baka pa yan. Kaya niya ako yan ang tanlad mo. Dalawa. Reviewers. Sinilan na. At saan mo yan yung Alin? dugo? Ano? Kasi hindi natin pakita sa amin. May ano yan, may hindi. Lagay nga picture. Ilagay natin sa ano.
Wala na. Wala na ulan. Opo, oh. Ilagay mo na lang sa baso mo. Oh. I-crack natin ito sa ilagay doon. Tara na. Ay, sorry. Sana. Pokpok sa kadera. Ang lag, may sariling talong sila dyan. Nagtataba ako. Magasan mo muna. Kasagot mo ako kasi di ako magbabasa. Ay, sus, pupunta rin doon. Inda. Ito lang. Yung naman. Alin? Mali kasi yung ginawa mo. Gusto talaga. Yan, basa. Hmm? Hindi. Maganda kayo kung nalagyan ng mga ulam sabi. Dito na kayo. Mga Ito ulan. na. Wala na ulan. Ma. Itong dati lang. Ma. Iyo. Ano? Ito bigang mo yan. Sige! Dito lang kayo ng dalawa sa labas. Wait lang. Ito na po. Hili, dali na. Tayong basa mo. Sila to dyan na sa ano. Diyan lang kayo sa labas. Tapos yung basahan ni Bibi na dinaanan. Alam mo, maano-anong bata. Hubad na, hubad. Start now. Hubad na, hubad. Hubad na kayo, hubad. Ito yung luto sa Bicol na dinuguan. May gata. Sa ibang probinsya walang gata. Ano lang, gisado tapos buo yung dugo niya. Kami ay hindi namin pinapamuo yan. Iba-iba naman yung teknik ng pagluluto talaga. Kasi pagluluto ng maramihan parang ayaw na ako magluto ng maramihan. Yung magdamagan na luto kasi tulad nga ng nakaraan, may naramdaman na ako sa paa ko. Yung dito. Isang linggo yun, ang init ng paa ko. Tapos masakit talaga sa paa. Kahit naligo na ako, ramdam ko pa rin yung init ng apoy. Kaya sabi ng asawa ko, parang magpahinga na muna sa pagluluto. Siguro tutulong na lang kung magdagaya. Pero sa parang magre-retiro na tayo. Po? Na? Yung damit niya, nag-shampoo na ba yan? Babalaw ng maigi. Ay!
Huwag ka lang sumama sa akin. Hindi kita mababantayan. Bakit? Paalis-alis ako na. Ha? Paalis-alis ako. Bakit ako pala? Dito na lang kayo ng mama mo. Hindi kita mababantayan talaga. Nilagay ko na yung sibuyas at bawang. Nilagay ko na rin yung mga loob na binayat ko na pinukuluan ko na rin. Bali ito pa lang natin ito. Shoutout sa mga barkada ko dito sa Bicol. Kapag uwi na lang, kung kailan tayo umuwi. Tostado. Ang masarap niyan tostado. Pag di tostado, hindi masarap yan. Hindi ko muna papasulan. Likod mo yun. Mas wala siyang amoy. Kahit na mga loob siya, wala siyang amoy. Kaya may kanya-kanyang teknik kasi pag hugas. Anong nagtitinda pa ako ng mga ng ganyan, mga luto, ginubuan. Hindi naman sa yung pagbuhat ng pagbuhat sarili. Kasi nagkikwento naman yung mga customer. Pag ginubuan lang, ubos talaga yan. Wala siyang amoy. Tingin mo. Masakit? Walang amoy-amoy yan. Kaya ginigisa pa lang, maamoy mo na yan. Sulit. Yup. Baka hindi ko tumubos. Ay, tawag ko sa bigan. So, paano mo rito niya? Ito sa bigan ko. Madang kumano mo siya. Daming nanonood, oh. 2 million viewers. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila na manghatak sa'yo. Ikik sa bunga. Ikik sa bunga. Sa nila ikaw ito sa mga pabigat sa iyong pag-angat. Tutuyan na na. Hihilain sa iyong pag-akyat. Pinalasa lang kita ng ulas na paulit. Diyan sila magaling. Pilit kang sisirain. Higit sa iyong narating. Ilalagay ka sa halanganin kaya mag-ingat sa mga asal talangka. Ihilain ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik. Hitik sa bunga. Hitik sa bunga. Sana'y lagi kang listo sa mga pabigat sa iyong pag-angat. Pumipigil sa iyong pag-akyat. Oh, ingit sa iyong narating. Pilit kang sisirain. Diyan sila magaling. Ilalagay ka sa alanganin kaya mag-ingat sa mga santalang ihilain ka nila pagbaba.
Da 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 da. Da da da. Da da da. Da da da. Da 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 da. Sige na sila ito. Oo, paunahin mo na. Pakainin mo na. Ano na? Ulit na tayo. Wala na tayo sa kala. Wala na tayo. Ayun o. Bebe, kunin mo nga ito, Bebe. Kumain na kayo, o. Ano na, 12 na ata, eh. Ibibin ano? Sana'y lagi kang listo sa mga bigat sa iyong pag-akyat, pumipigil sa iyong pag-angat, hitik sa bunga. Kanta nga tayo. Paano ko natapo? Paano ko natapo? Plato. Plato, at doon sa tuturo. Ito? Buko ito yung kapo, Ito? dalawa. Oo. Ito. Ang tatlo, ah. Ito? Bibi, oh. Ano yun? Nak, abutin mo nga anak ko. Kain na kayo. Una na kayo. May luto naman dyan. Yan dyan kanin. Kutsara. May silver spoon na rin. Ito pa anak, oh. Ano mo silver spoon? Sa dapat, bayar sa diyan. Ay, Ano hindi. ba? Ito na lang, oh. Ito pa anak, oh. Anak! Oh, kaya na kayo dyan, Gio. Hindi, ayusin yung kain mo. Baka... Sali na sila, oh. 3 viewers, hello. Kanta-kanta tayo. At, inaano lang, para di tayo maka-copyright. Nakikita ka na ba? Nakatanggap o nabigyan ng kahihiyan ko dahil sa iyong narating. Iyong pinanindigan dahil sa mahal mo, kasintahan mo dahil sa iyong nakanta. Oo, hingit sa iyong narating. Pilit kang sisirain, diyan sila magaling. Ilalagay ka sa halangan, kaya mag-ingat sa mga asa. Talang ka, hihilan ka nila pababa. To viewers, namamato pag ika'y titik. Titik sa bunga, ha? Isa yun. Oo. Titik sa bunga.
Pinanghiligan. Wala ko, baka lubat na pala yung cellphone mo. Baka lubat na. Sorry na ba sila? Silent viewers yan. 3 viewers. Yung isang viewers na yan, kilala tayo niya. Silent viewers yan. At siyempre, lagi nakasuporta yan sa channel natin. Di ba? Ano po? Itik sa bunga, itik sa bunga. Matusta. Ganda sana nyo, absent ka talaga. Chocolate factory. Ang mga maganda po pinapagod sa live kasi hindi nagbabago yung ano nila, boses nila. Pagbanta, yun talaga yung boses nila. Hmm. Ano? Pag ano? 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 Parang yung sila. Siyempre, maganda ang cover nun. Oo nga. Pero yung ibang banda kasi, pag na-slide mo, Ayan o. iba. Iilan ba siya? Oo. Yung mga Agsunta naman, mga ano lang, mga Ang ganda ng cover niya nun. cover. Oo. Ang favorite ko dyan yung ano, pinover nila yung Alam mo ba na hindi kita nagugustuhan? Ang pangit ang ugali mo. Ano? Parang sa ulat, pag mas ayun, correct. ayun na. Ganda nito, mga tutuloy niya. Sana ko na lang mag-live sa Facebook. Ganda talaga nito. Mga Agsunta. Sorry. Kung hindi lang December ako yun. Hindi may kung hindi rin lang kung yung ano, nang nagsulta. Kung hindi rin lang ikaw nagsulta. Yun. Oo nga, tubod yun. Kung hindi lang ikaw ang dahilan. Ligo lang ako sa pawis. Hello? Kumakain na sila. Hindi pa. Bakit? Kaya na kayo kuya? Mamaya pa kasi ito. Hindi. Kung ibigay ka. Isin tayo mo? Isin. Ha? May ano na nakuha ko. Lakay. Iniisip ang ikaw. Kung diring umibig kang muli. Kung diring tayo sa uli. Puso ko Taas pa ba? Intro pa sa Yay! Ang dami nating plato. Hindi ka kakain na iba. Dami na plato. Tawagin mo si mama mo, Gio, sabi mo mama. tawagan mo mama mo. Tsaka inakama. Ikaw na, mama! Ligkaon na mama! Kalawi pati ay. Ligkaon na mama! Sino ka nga? Kakain na, kakain na. Doon na doon doon.
Dalawa. Ay, sige. Joke lang. Wala naman yung sa akin. Nandito po. Ako second down. Dito na Josie. Pa. What? Ah. Yan na yung ating mantika. Delikado. Pinapalabas ko muna yung mantika niya. Yung isang At tutustahin na ko. to. Baka dyan. Ano no? Kung mo di ata, pero Dito ka kayo, Totoy. Mas Tama na mahihil. rin ito. Dito ka. Lawad ang salita. Ah, maganda sa kanya. Dali siya, papakya ka dyan. Bayan ang salita. Maganda sa kanya. Siya yung prinsipe. Ano malayo? Ano na yun? Ano yun? Sabihin mo, ano yun? Malayo. Ano yan? Ha? Ano yan? Ano malayo? Hindi ko na alam, I don't know na. Ay, I know of nothing. Ano ba yun mo? Sige, dito ka sa gitna. O, kakainin ka. Ingat ka. I know of no one. So you. What? I love you. Sorry, Sarah. You have nothing. Oh. You have no one. Believe me. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. I love you. Iiwan nyo yung hindi nyo kainin. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Anong burger stick? Anong ulam mo? I will have diamond night. I will have nothing but believe me. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. I love you. Da, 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 da. Da, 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 da. Hmm? Ma, tingnan mo. Init.
Lamang loob yun. Ano? Okay? Matalsikan mo ba? Oo. Magbubukod ako. Baka may dumalaw sa akin. Magbubukod ako ng isaw lang. Kasi parang may dadalaw sa akin. Pwede ka hali. Parang may bibisita. Yan, buksan. Baka magluto ka pa ng biyot. Ano ah? Huwag na. Okay na to. Magluto ng pansit. Tayo lang naman. Eh, kung may dumating na tao, pwede magluto. Spaghetti. Pero kung tayo lang. Ang tigas nito. 3 viewers low. Test mo ulit. Test mo ulit. May susuka na siya. Wala, di ba? Ha? Akin yun. Magbubuka ako ng puro ikaw lang. Wala si Bayaw kasi. Parang taba ni kay Joshi. By Sili. Alam mo na. Ano? Pwede ba na? Kuha na mo. Ayun! Sabi ko rin. Natostado na. Lagyan natin yung sabi. Bagong tansa, Iboto, 21. Wait, black. Wait, black. I love you. No. Maybe si Yoshi nakanakaw yung birthday ko. May ano dyan? May laurel dyan? No. No. Ano yan, puro dal-dal. Naririnig ko bunganga mo, Dominic. Gata. Gata. Kumain na, Okay kumain. na to? Nasa na salam na to. Para yung gata. Para lumubot na yung at masaging. Kung sino konti ang pagkain. Mamaya lagyan natin yung bubo. Ripi. Okay na yung tanggal. Bigyan mo na. Ripi tropo. Para lamasin niya rin siya. Ripi tropo. Lupiti. Saka sili. Sili. Tara, luto tayo. Shoutout sa silent viewers. Philip! Kumain. Ano? Masarap? Sigurado? Hindi papatikin mo ko sa'yo. Ano yun? Tingnan mo yung pagkain mo walang bawas o pareho lang Hindi kayo. papatikin mo ko. Kuya Tuloy. Yan, tsara. Ha? Binita. Alam mo? Sarap nito.
tostadong ano, lamang loob. Tapos, Iyo! sabay Amoy sili. ko na yung kamay mo. Ang sabi ko kumain. At yun yung ginagawa ng pagkain. Ha? Alam niya kanina, baka naman ang kain mo. Saan ka na? Ganda. Gawin natin sili. Iwan nyo yun si Gio kasi makulit. Puro lang dandan. Itong binukod ko na. Laman lagi. Wala pang hugasan mo. Kapal mo. Good viewers, hello. Ano kumukulo na. Balik pa palambutin mo sa akin. Nandito na rin yung tanglad. Yung mga sili. Mas lalagay ko lang dyan yung dugo. Pero yung paglagay ng dugo, hindi ko napapakita. Ibawal yun. May mga kapatid tayong mga ibang ano, ibang relihiyon na speaker natin siya. For viewers. For viewers, hello. Pwede po kayo mag-comment. At pwede nyo rin akong batiin. Pawis na. Parang naligo. Lang yung likod ko. Pawis na. Parang ligo. Basang-basa ng ulo ko. Yung ganito nga na, hindi naman naiinitin yung pahit. Ang pahit na sa ganito. Ayun, magluluto na lang ako pag mga pansarili, no? Pansarili na lang siguro. Magas yun. May retiro na tayo sa ano. Bayan na magluluto. Hmm? Ano ma? Kasalan mo ito. Kasalan na. Kaya sumasakit yung paa. Okay. Grabe mo kasalanan. Ang kanta. Kasalanan. Kasalanan. Ganyan, pwede na nga yung ganyan mo. Ganyan, tikman mo. Yung gata lang siya. Yung walang dugo. Tikman mo. Harap din yan. Promise. Ganyan, ganyan. Tikman mo. Sabi ko makukubo siya na. Tikman mo ha. Ito, parang... Parang makukubo siyang pagkain. Ano? Ganyan, ganyan lang. Okay na, lagay na tayo nung... Kasi malam na yung... Huwag na natin yung pagkita sa ano. Ano na ba? Oo, lagay na. Yo!
Dandan lang. Dandan, para masarap. Buti pa rin meron tulo. Tapos na. So, puro ka dalgal. Tingnan mo yung pagkain mo. Ang dami pa. Kuhan mo nga ng tubig. OFM. Kasi lalapot ng gusto eh. Sige na, halik lang. Tubig ma. Ayan Tubig, yung tubig ito. Sa mayo. Dito. Pulang-pula oh. Alis yung sobody. Isang baso. Matagal si Jiri. Isang baso ma. Bala. Wait. Pwede ka ba? Tubig lang, hindi huwag mo usama yung baso. Fine. Uy! Hindi mo. Iyo, lagay rice. Kasi, Wala naman yun. Naman. Rice ba ba? Kita mo bu. Hindi tayo maubos. Nga pala, gusto na to. Lalapot pa ito ng gusto eh. bye. 5 viewers. Sa viewers, hello. Magandang tanghali. Wala. Wala na, umalis agad. Ha? Umalis na agad. Yan, ayaw mo naman sa akin. Ano ba? Ano ba? Sige. Hindi yung latasap ko yan. Yung kasi yung dugo. Ganun. Tapos mo na. Hugas. Ha? Sige. Ah! Na! Oo, diyan pa talaga sa plato. May pawis talaga. Dagdag ulit. Para ka na namang Atay, tubig. Meron na tubig. Ginusto mo yan, di ba? Yan yung gusto mo eh. Uy, JJ! Uy, Ako ka na sipon. bawal lang eh. Dito sa lukuhan, kumpleto ka. Oh, bawal lang eh. Oh, bawal lang. Ang galing naman sa'yo. Sumugunda ka rin. Dadal ka ng daldal yung pagkain mo. Ano mo? Ano ba? Ilagay lang yan sa gilid. Ilagay lang sa gilid. Kung ayaw, ilagay lang sa gilid. Ano palabis na? Para ko yan. Palabis na. Okay lang. Ayaw mo naman kasi kumain. Puro jorlogs lang. Nandun si mama mo sa taas. Wala dito. Tapos ka na nak. Di ba? Ayaw mo kumain eh. Doon ikaw. Ayaw mo kumain. Yung mga tipa ko lalay. Yung tipa ko. Hindi. Ano mo naman, baby niya. Maghapon yan, hanggang mamatay ng gusto. Ano pagkaon?
Ito na. Malapit na maluto yung bibi. Medyo kasi mapula pa. Yun. Kailangan halugin ng halugin para di mag-compact yung dugo natin. Pag hinayaan mo siya, pag hinayaan mo lang, wala yung hinayaan. Matulog na. Hindi magkukonsumo bibig mo. Oh! Ano yun? Ano naman mag-nyam-nyam? Subok-subok ka lang. Kailangan bagong hayop sa buhay natin. Kapag magulo ng mundo. Ikaw, ano ma? Di ba? Iyak-iyak. Maliligo din. Malapit na yung ano ko naman siya. Kasi dito ano. Ikaw ang hinahanap, hanap ko. Iyo! Ay. Yan na palang patis. Iyo! Ano mo, Lucy? Ano nila sa ilalim? Sa akin. Pabag. Ikaw puro ka tubig, di mo naman siguro kinakain yung kanin mo. Pinapaano din siguro. Pero yung kain mo. Init. Ayos na. Okay ng lasa.
pang sopa. Pakita ko sa inyo yung aking nilulutong dinuguan. Pawis na ako. Basang-basa na. Walang pagbabago yan. Luto na siya. Okay na yung lasa. Makita mo naman yung dinuguan kapag hilaw yung dugo. Makita mo yun, mapapansin mo yun pag hinugasan mo na yung plato. Kasi yung plato niyan ay mamumula. Pero pag lutong-luto, itim lang siya. Ito medyo hilaw-hilaw pa ng konti yung dugo niya. Kaya di pa natin yan nahanguin. Tapos konting ano lang, apoy. Para di maglasang tutong. Kuya rin parang Jason. Nawa kuryente. Nag-brown out. Nag-brown out pala sa kanila kuya rin. Kailan kuya rin malapit na maluto. Malapit na maluto. Paus na. Parang nabindad na ako. Tapos kunti lang mga kainin siguro natin ng kanin. Papak lang namin. Medyo napigilan ko na nga ng kanin. Labit-labit na. Yan po, luto na. Yung sinubuan na ako. Pailihin na naman. Yan po, hindi siya buo. Sa Bicol, kausuhan nito sa amin, inahalo sa pansit. Alam ba, kumain ka sa mga karinderya, pansit tapos tatapinan, lalagyan ng topping na dinuguan. Pwede rin po ito. Sarap niyan. May tatay at hinihintay. Dabis. 5 viewers sila. Shoutout sa mga kapatid ko dyan sa Bicol. Sila mama, sila papa. Shout out. Pag uwi ko, swimming tayo. Tagal pa ka pa, ma? Katagal ka pa? Isa pa Betul. Pero mas masarap to. Lamang loob. Yung mga mahilig sa lamang loob. Mga ha? Halo? Hindi. Hindi man. Pagkakaon ako. Yung alok. Parang mapapaluto ka talaga ng pansit nito. May partner eh. Hindi ba may ano pa, may saging dito na itinira mo? Pwede mo mamaya. Saging ka ba? Kung magluluto ka ng pansit. Kung magluluto ka ng pansit.
Ako daw magluluto na. Ito na yan. Ay, puluto na yung ating dinuguan. Tingnan natin yung apple. Sarap. Diba? Hindi nyo lang kadali. Buti marunong magluto. Kung hindi tayo makakarapan. Luto ng ganyan. Yan, luto na yung ating patsamba na recipe. Dinuguan sa higado. Buti na tsambahan ko, no? Papak tayo din lang sa labas. Magpapapak ako ng dinuguan. Magpapapak ako ng dinuguan. Sabay sili. Dinuguan. Papak. Garlic ka? Garlic ako. Isain ang sili. Kailan ko yan? Mahit na yun mga sobrang ko. Luto na yung dinuguan, Dio, no? i-next mo nga, Dio. Dio, next mo nga. Ayan naman Hindi siya. pumunta si Bano, ah. May pasok ba yun? Wala. Sabi niya kasi nung umuwi, pupunta siya dito eh. Ano ba? Baka di nakadiop. Ang Martes na yun. Ang Martes kahapon. Baka nga di nakadiop. Yan. Labas tayo. Pawis ay. Basang basa. Alas 4 gising na ako eh. Kasi in-order ko nga tong mga lulutuin na to. Alas 12 ko nakatulog. Mag-aalaaw na nga siguro yan. Hirap. Di ako makatulog ng gusto kagabi. Tuwan kung bakit. Hulaan nyo kaya kung bakit. Ay. Ligo sa pawis. Birthday boy, nakaitim mo. May pula naman. Last birthday daw. Last birthday. Ay.
electric pan. Ay. For viewers, hello po. Init. Tapak tayo ng dinuguan. Hindi ka nagtubig, wala namin kung tubig. Bigyan na anak. Ganyan mo yung water mo. Bigyan mo kuya sa kabila. Bigyan mo sila. Dinuguan. Kumakain ba nila? Bigyan mo na. Hindi naman sila siguro ano eh. Dami niyan. Kapila pa bigyan ko sa kapila. Dito, doon. Ay sus, kung ano ko yung video, samahan mo siya, samahan mo siya. Nak! Hili! Bibi! Bibi! Hili! Nak! Ay naku, bingi na naman. Abutin mo nga yung cellphone ni mama mo. Ano? May chat ako. Yung cellphone ni mama mo. Ma, dito na tayo sa labas kumain, ma. Sa labas. Kain tayo sa labas. Date naman tayo dito sa labas. Yan, mamaya kain kami sa labas. Di na ulan si Banok. Chat ko. Chat ko. Ano mo namin kung pupunta ko? Hindi, yung kakaday off na. Samahan mo siya yung video para hindi matakot. Ikaw na lang. Sabihan mo. Mamikyan niya sabi. Sabi niya to. Sabi nila. Mamikyan niya sabi. Hindi ko man matit. Gamit ko sa live baga diyan. Kung di ka lukihan pa nang magluluko, di makarigos. Kung magpersang marigos, pas mo. Yes mo. Mag-grab kapag nalilip. Hindi lang kung ba't kanto, ginagawa ka ng mga natural. Okay? Pinat mo na? Pinat mo na? Yan. Doon din sa kabila. Hey Ben! Kaya bibigyan ko ng binubuan. Oh, ayaw ka. Hmm? Oo! Kabila rin kuya. Wala pa rin mga kapatira. Ang dami ko! Kabila rin. Pwede.
Tulog. Tulog ka lang siya. Sa atin. Ay, okay nga eh. Ah. Kala ko din sa atin, kamukha kayo. Ay, likod lang nila, ano? Tumalan daw, ha? Mm. Video eh. Ay, na-okay ko. Ha? Makita ko nanonood. Ano to yan? Balik ko nga. Live po, tapos na. Ano ka comment? Yo, hello po. Daming nanonood. 2 million viewers, hello. Uy! Thank you. Thank you sa panonood. At sa 5 nagtamsak. 1 million naman. Wala kami. Hmm? Natupo. Natupo? Ay! Wawa. Ubus. Ano talaga yung ano, na hindi naman pag ano sa ano natin. Bago makarating yung BFP, ubus na. Diba? Hindi layo eh. Bago makarespond, wala na. Tapos, di rin makapasok-pasok sa sakyan, di ba? Puso lang. Kaya maganda rin. Yung anak ko ba? Fire extinguisher ba may ba? Grabe yung laki ito. Ayo, dun sa lugar namin, dun sa Barangay namin. barangay namin, may ano, extinguisher. Ilang bis na yung nagamit. Nung may nagkaroon ng sunog doon. Dalawang sunod yung nangyari. Lahat Ano ba na. tatlo? Dalawa. Malupit yung, alimbawa, yung fire extinguisher. Dumating ngayong araw, no? Tapos nagamit namin. Buti na lang, marami pong mga tambay yung ano. Takot, tapos sa Mga tindahan namin. kagamahin tiya. Mm. Mahal naman sa hardware. Oo. Ay, tatlo nga Ano, pala. ha? Pamalan doon. Takbuhan kami. Grabe na yung apoy talaga eh. Kaya mga hindi may fire extinguisher ang barangay. Nagamit, alam, 4 ba yun? Na fire extinguisher? Hindi ko pala ba? Malapit sa kanila yan. Po? Salamat. Papakailangan ko ng binuguan. At kunting kanin na lang. Naman, igalo naman yung papapakil. Ano nag-play ba? Nasa duty. Hmm? Nasa duty. Ang pangalan pala ng step. Hmm? Hmm. Hindi pala yung lahanap. Ano nasa duty? 2 million. Uy, may tubig ko pala. Lima na tubig ba yan? Oh, no. Ibo. Bago.
Ika-tsara pa bulasan ka mo talaga ating propiestahan. Di ba? Ika-tsara mo na yan. Di oh. Sabi ko naglulot mo ng ganyan. Mamaya-maya, wala nang sabaw yan yung dinuguan niyan. Lalapot na. Ito nga, malapot na. Review ang tulong. Ano na kanin? Ano naman, bigyan ko sa naman namin. Dito ka na kamuha. Di ba may siling pula doon sa ano? Kaya daman alis ulo. Sa sili. Ang kain po tayo. Shoutout po sa inyo po kayo nanonood na silent viewers. Ang magulo na ang mundo, tawang payapan, hinahanap, hanap ko. Yung dibdib. Ay, thank you. Oh. Mig, okay na, sabi naman na magplato. Sama na lang kita. Sabi sa kawanan ko. Nagbusog ako eh. Ha? Hindi. Pagkasat ko eh, Ricardo, naglag to siling na buyo. So siling kayang binutang ko, damon na ali. Damon ali. Pinagngata ko na nga eh. Parang ito, ibutang sa mata. Yung maali. Masarap yung nagsilyo. Yung ligo. Sa ilalim mo, parang kami. Ha? Yan, hindi naman kumain mo. Ang higa doon ah. Yan, hindi naman kumain. Ma. Hindi yung maingay yung aso.
Mayroon. Ayun po, comment lang po kayo. Kain muna kami. Kinano mo Danilo, Danilo, Yung, Sir Danilo. Sir Danilo Cortez, hello po. Hindi ko nakita yung comment ah. Hello po. Kain. Kain po tayo. So viewers, hello. Ano kapag doon sa piyesta mo kung ang pag-ibig ka? Yan kasi, complete yun. May tomato sauce, tomato paste. Ito, Mas maganda kasi yung ay pag ganito lang. Ano to eh, yung mga luto ng Ilocano na igados. Ang kulang lang yan, green peas. parehas man ako. Minuto na dahil pilis na ano. Ako sa liwa. Hindi. Yung minudo naman, may hotdog yun. Minudo. Tapos walang katay. Minudo. Ang igado, Nakauwi ka na ba ng comfort foundation? sabi, Hindi pa po. sunod, sabi. Kay Sir Danilo. Ay, di pa po, Sir Danilo. Dito pa ako sa Cavite. Ano yun? Dito muna ako. Kumbaga yun, sabi ko nung nakaraan na hintayin ko muna yung birthday ko. Mas gusto ko dito mag-birthday. Kasi at least kahit walang handa. Pero nagluto ako ng pang-ulam. At least kasama ko sila. Ayun ang importante doon. Abangan. Hmm. Ang pagkulit. Kasi, kung doon naman ako sa Bicol, alam ba, umuwi na ako. May birthday ko. Hindi rin ako masaya. Kasi wala sila. Yun ang abangan. Malapit na. Pinapauwi na nga ako eh. Malapit na. At ako lang yung uuwi. Sila dito muna. Sikan. Kung uwi yung mga nakalista kasi. Uuwi yung mga nakalista daw. Siksikan ng bus. Kasi uwi yung mga nakalista. Yung mga artista. Lahat ng may ta. Mga artista. Uuwi yung mga bilang artista. Ay, mga nakalista. Mahirap tumabay. Sa mga masaya. Masayang uuwi. Hmm? May comment siya. Isa. Ayun. Ayun, nagpap up. Ayun, mama. Okay. By the way, advance happy birthday. Birthday niya po eh. Ngayon po yung birthday ko. Ngayon po mismo, May 7. Kaya nagluto kami ng masarap. Salamat po, Sir Danilo. Tortilla. Ngayon mismo, May 7. Nagluto ako ng igado tsaka dinuguan. Kain po, Sir Danilo. Oh. Okay na. Ano lang. Okay na siya. Hindi na ako mag-spaghetti pa. Okay na kasi. Hindi na ako kumakain yan eh. Mas kaka spaghetti lang naman yung yung ateres kasi may birthday rin dito. Atin niya. Malambot mo.
Hindi ka kumuha ng tara. Hmm? Dami dun. Hmm? Hmm? Hindi pa ba ano sa ano? Binunutan ka? Ano pa gusto nyo katapon? Hindi lang ako sundot. Pag may papapalim ka, mababay din yun. Hmm. Ibak mo ka. Bakit ba? Hindi ko naman din. Wala ka dyan. Huwag lang yun. Makapay, katak mo na naka-updo. Huh? Magkatak mo naka-updo. Oo. Diyan nakadikit yung updo sa katay. Ako makita. Oo, parang gano'n. Ano sa loob? Ito po, Sir Danilo. Hindi nga matapon. Matulad kayo nung nag-ano. Ayun sa Facebook. Kaya kita spaghetti. Spaghetti. Nag-aamag mo to. Amag mo to. Kaubos. Nakalagay si styro box. Spaghetti. Tugin lang mo to. Ubos. Ano yung ano? Dun sa dun sa binibilan ko nga gabi nung ano, ng puso. At binigyan nilang sa akin. Anong sabi? Nagluto ako ng ukoy kagabi. Mas binigyan na lang ako. Nakamuha. Yan parang sa kabikol dyan. Yung palit ko bikol dyan. Grocery yan? Grocery? Dapat nung grocery na nagbabaril yun. Kabikol. Pinapapunta nga ako niyang alas 6 eh. Alas 6 ng hapon. Dami ng vlogger na nagbablog sa kanila eh. Tapos dinadayo pala sila pag ano, pag hapon na. Mga iba-ibang lugar. Punta ka dito na, no? Yung mga alas 8. Binalo yung barbecue? Dapat nung, yun. Magkano yun? Taga ano sila, taga Magkano? 10. Yung isa 10. Masarap. Taga ano ba? Albay. Ginubatan. Ginubatan. Kasi nakaano yun, nanonood yun sa YouTube ko. Mag-awa. Ang tulad mo. Nung pumunta nga kami ni, di ko dala yung GoPro. Yung malibang kami na ano, yung pinapabili mo spaghetti, mga atros. Kasama ko kami ni Haruka. Tinanong ni Bano. Kasi alam ni Bano dati, may tagkabikol din yung nanapis ko. Ngayon, pinalitan na pala naman. Sila naman yung natin. Bicol din. Pero, yung bahay, kanina mo. Hindi, nangukuhan. Alam mo kung magkano. Mahal yun. Alam mo nga kung magkano, wala mo magkano. Yes. 10K. Nangukuha nila. May kaya tuwan, kuha na Kaya tanong ko, kung ano,
Kung kaya din makita. Sobra daw. Sobra daw. Kasi pag galing mo pa nun, mahirap mangahan tapos, ano, Babawin. bawin din nila. Mas maganda mag-ano talaga. Pero, pwede naman mangupahan, pero talagang mag-ipon para makabili ng sariling pwesto. Mahirap, kasi ano, nung yung mga pinsan ko dati, noon, dalaga pa kami. Ganun din yung ano, kinuha silang tindera ng, malayong lola nila. Kinuha silang magtinda. Yung pwesto, ano, 24 hours. Harap ng hospital. Ano yun? Commonwealth? Hindi. Mandaluyong. Harap ng Ah? ano. Tindahan lang yun. Tindahan nga, pero 24 hours. Ang nangyari doon, yung may-ari ng pwesto kasi nung nakan lang sila, Sila na nagtinda. tinaasan yung upa. Sobrang taas, pataas ng pataas yung upa. Halos yun Kain po. yung kinakaya. Hindi na kanya kaya yung upa. Uy, nagalit ang lahat. Wala, hindi ka ng trabaho. Katulad ba ganun kila, no? Sa Commonwealth din. Sila Black. Yun yung parang ganun yung technique nila. Sino po? Magpapaupa. Magpapaupa sila ng pwesto. Kung Kung ano yung, nakita nila yung kung patok. nakita nila yung patok ng negosyo, kukunin nila yung pwesto. Sila na papatuloy. Tulad din doon sa ano ba? Ano kaya kung nakuha ko yun, no? Sa BP dati. Yung isang buong bahay ba na wala pa tayong anak mo. Nagkita ka pa. Hindi ba dapat kukunin ko yung isang buong bahay? Tapos makukunin ko sila mama. Kasi daanan ba yung mga factory yun? Pero Sa Maguyam. bago makuha yun, dapat talaga mag-ano, mag-ipon. Nanghiram na ako ng pera eh. Kasi 1 month advance, 1 month deposit, 10,000. 5,000 ba kayo yung upa nun? Nanguram na ng hiram na ang pera, dala ko na eh. Pagpunta namin dito, nandun na yung jeep eh. No? 10 pamilya din, naunahan lang ako. Doon lang ang bahay nun. Ang comment? Mag-cook. Hindi na. Ayun. Gusto mo lang po? Pagka nagbabawas ako ng kanin, Dami nga nang kinuha kong kanin. inaantok ako pag ano, kumakain. Tapos sa sugar. Kaya lang ako rin bibili lang. Ano? Oo lang. Tag-ulan na hali ko eh. Kapulan, alam mo may ano. Kaya tulos yan. Wala na yung mga, Hello. wala na yung mga viewers ko ah. Bye-bye. Nauntog. Kaya Totoy, iharap mo sa kanya yung electric fan. Ano oras na ma? Cellphone mo. 12:38 pala. Will? Mga 1. No? 1. Up, ano tayo? Entire ng 1. Hindi ka maganda pumunta. Kung saan may nakalista. Yan maganda pumunta. Kung saan may lista ka. May lista na yan. Ay, thank you Lord. Alala ko pala eh. Ako po. Ilan kayo? 5. 5 pala kayo, di mo na kayo nagpapalit dito. Hindi ko rin yan.
Ano mo? Pa, Ikaw nga pa. Ano yan? Nananaon na nga sa ano to, basta. Kausda! Nakamang na nga, di na balita. Kundi sa nagpunto si Pagkat ka, gano'n ka mas sikat pagtok sa sakit. Ano, pagbangot na. Kung ba iba naman sa natin na naging ka rin? Hindi na nangis mo lang. Mag-aaral. Ang importante yung pag-aaral. Dahil, buwan na sana. Yan mo na. Nag-reconnecting kaya. Galing mo lang. Ito na ulat. Ha? Yung nag-aaral lang, tapos nag-ano lang sila ng mga vlog. Kasi mo, tinan mo, anong nangyari sa report. Ba't ka ngayon? Wala sana. Ganun? Ano? Ito nga nila, dana. Yung dancing mo kayo. Busog ako ah. Dating mo, tulog mo. Kain. Kulang ng taba ng gabi. In mo na ba? In mo na. In na tayo. At siyempre maraming salamat sa lahat ng mga pumasok. Yung mga nanood ng live ko. In na tayo. Oo na. Natang mo lang kumain. Ayun. Bye-bye. Thank you to all viewers. Paano ba to? Tapos mo. Hmm? Take it. Okay. Ano?